So mga kasingkit, no, gusto ko lang i-review sa inyo yung GoPro lens na nabili ko sa Shopee. So ngayon, pagkumpara natin yung stock lens ng SJCAM4000 Air sa bagong GoPro lens na nabili ko sa Shopee. Kung alin nga ba sa kanila yung mas wide angle or mas malinaw ba yung kuha ng GoPro lens kaysa sa stock lens. So tara mga kasingkit, simulan na natin.